Hi! So for today's video, gagawa tayo ng DIY Maxi mango. So kailangan natin ng mangga, ng kondensada, ng evap, ng crushed grahams, at ng ice cream. Pinapili kong ice cream yung Queso Real. So simulan na natin, guys. Una, kuhanin natin yung mangga, hiwain natin siya. Kunin yung baso, maglagay ng kondensada sa baso. Ang sunod, kunin natin yung grahams, maglagay tayo sa baso. Ang susunod, ayusin natin yung mangga para mas mabilis tayo mamaya sa paglalagay ng mangga sa baso. Ngayon, kunin na natin yung baso, maglagay na tayo ng mangga. Sunod, buksan natin yung ice cream. Yung napili ko is yung queso para mas masarap. Sunod, ulitin lang natin yung step. Kumuha tayo ulit ng grahams, tapos lagyan natin ng mangga. Sunod naman yung ice cream. Ulit-ulitin lang natin hanggang sa mapuno yung baso. Or kahit hindi puno yung baso, basta ganun.
Tapos kunin naman natin yung evap. Dapat dito yung Yung tapon. isa lang. Oo. Bakit lumiwalag na? Yung next, lagyan natin ng contents. Tapos, boom, ready to eat na. Hi guys! So ayan, tapos na yung ating unang baso. Patikim na natin. Babe, pasok. Ikaw na! Ito ka. Medyo pumaba ang konti. Ang baba naman. Okay lang yan. Ang haluin? Hindi, ganyan lang. Sige, kutsara ka lang. Dagdagan mo pa ng gata? Gatas. Alin? Condense o ano? Sakaling kailangan nilagyan ng Tingin. Okay na. lalagyan. Pero Tingin. Parang maasim yung mangga. Maasim yung mangga. Maasim yung mangga. kung kailangan lalagyan. Maasim yung mangga. Sarap. Sarap naman. Maasim lang yung mangga. Sarap naman, babe. Ayan, tapos na guys yung ating DIY Maxi Mango. So, dito na natin tapusin yung ating video. Okay? Bye!